And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pwede na sana. Kaso, bawal na. Hi, DJ Rocky. Palagi akong nakikinig sa mga kwentong binabasa mo sa programa mo. Kahit kumakain, naglilinis, o di kaya'y nag-answer ng module, pinapakinggan pa rin kita. Ganon ka-multitasker ang lola niyong girl. Well, itago niyo ako sa pangalang Aya. And this is my secret file. Gaya ng mga sinasabi nila, your first love is always alive and lives all time in your heart. No matter how much you try to forget, it never goes away from your heart. And tama nga sila. Isa ako sa magpapatunay nun. First year high school ako that time na magkaroon ako ng crush. First crush actually. Gwapo naman siya. Matangkad. At may sense of humor. Junior namin siya kaya medyo malayo-layo yung room nila sa room namin. Pero ewan ko ba, tuwing recess time, nakakaya kong lakarin yun. Makita lang siya. Hindi ako nagkakwento sa mga kaibigan ko about sa kanya kasi alam ko kung ano yung gagawin nila. At mabuti nang ako lang yung nakakalam. Until one day, vacant time, tinawag ako ng classmate ko kasi meron daw naghahanap sa akin. At paglabas ko ng room, yes, tama yung nasa isip ninyo. Yung crush ko, yung naghahanap sa akin. Yung kilig ko, abot talampakan, be! And he did not hesitate to ask for my number. Siyempre, yung lola ninyo, binigay kaagad yung number. Sayang baka magbago pa yung isip. So after more than an hour of waiting, may nag-text din. Tapos naging mag-textmate kami. After ilang months, nanliligaw na yung ka-text ko. And I found out na hindi pala ito yung crush ko. Na-disappoint ako. Sino ba namang hindi madi-disappoint? Umasa ako na yung ka-text ko, yung crush ko. Tapos yun na nga. Inamin ng crush ko na hindi nga raw siya yung ka-chat ko. Yung tropa niya raw na may gusto sa akin. So fast forward, October 19, 2013, naging kami nung ka-text ko. Naitago natin sa pangalang Zach. Kung gwapo yung first crush ko, mas gwapo siya, mga sis. Bad boy ang datingan, pero with a good heart. At gaya ng iba,
Hindi rin perfect yung relationship namin. Maraming challenges at kung ano-ano pang kaetyosan in life. Pero, nangingibabaw naman yung love and happiness namin to each other. And since strict yung parents ko, bihira lang kami kung magkasama. Kung magsasama naman kami, palagi kaming may kasamang friends. It's either friend niya or friend ko. He understands naman. Kasi most of the time, text or tawag lang yung way of communication namin. And he never failed to make me happy. To show his love for me and to make sure na ako lang talaga. New Year's Eve, nagplan kami na magsimba. Kasama ko yung pinsan ko. And I told her na doon ako upo sa friend ko. Which is boyfriend ko nga. While the mass is ongoing, kinakabahan ako. I don't know kung bakit pero kabang-kaba talaga ako. Until natapos na yung mass. Hinatid ako ni Zach sa amin pero hanggang kabilang street lang siya. Hinintay niya ako makapasok sa gate namin before siya umalis. At saktong pagpasok ko sa bahay, sinampal ako ng mami ko. I was so shocked. Dahil sa gulat ko, hindi ko naramdaman yung sakit ng pagkakasampal sa akin. Yun pala, nalaman na nila na may boyfriend ako. Ginawan ako ng kwento ng pinsan ko. Sinumbong ako. Okay lang sana kung hindi na sobrahan yung mga pinagsasabi niya eh. Kaso iba eh. Ibang-iba yung mga sinabi niya. Kesyo, ang landi-landi ko raw. During that time, hinayaan ko lang silang magsalita ng magsalita at saktan ako physically. Kasi wala naman akong lakas na i-defend yung sarili ko. Tapos, kinuha ng daddy yung phone ko. Keypad pa lang yung phone ko dati, kaya na-open ka agad nila yung messages. Then, he messaged Zach, dumaan ka sa bahay, nag-aabang ako sa'yo. At dumaan nga si Zach with his friends. Kinorner sila ng tito kong may galit sa akin. Pinapasok sa bahay at kaagad siyang sinuntok ng daddy. Grabe yung hiyang nararamdaman ko that time. Okay lang sana kung ako lang eh. Kaso nandun si Zach, tas nandun yung mga kaibigan niya. Maraming masasakit na salita ang sinabi sa kanya. At pati sa akin. Hindi nagsisink in sa utak ko yung mga pangyayari. Parang bomba na biglang sumabog. After siyang pagalitan, tumakbo agad ako sa room ko at nagkulong. At doon, bumuhos na ang luha ko. Hindi ako makapaniwala na mangyayari sa akin yun. At New Year's Eve pa. Muntikan na nga akong magpakamatay dahil sa sakit at hiya na naranasan ko. Kinonfiscate yung phone ko. Pinapili kung magpapatuloy raw ba ako sa pag-aaral or mag-aasawa na lang. Durog na durog ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Basta alam kong sobra akong nasaktan. At alam kong sobra ring nasaktan si Zach. Sobra ko siyang nasaktan. Kinuha ko yung phone ko kay mommy. And ayaw niya talagang ibigay. So, sinubukan kong itakas yung phone ko. Pero hindi ko mahanap. Nakita ko lang yung phone ng mommy ko. And since memorize ko naman yung number ni Zach, tinawagan ko siya. Sinagot naman niya. Kaso, nang malaman niya ako yung tumawag, pinatay niya kaagad at binlock. Yun yung parating nangyayari basta every time nagre-reach out ako sa kanya. Then after Christmas break, nag-start na uli yung klase. Gusto ko siyang kausapin, gusto kong humingi ng tawad sa nangyari. Pinapadalhan ko pa siya ng sulat, kaso itinatapon niya lang. Nag-try din akong kausapin siya, pero sa tuwing lalapit ako sa kanya, umiiwas agad siya. Alam kong nasaktan ko siya ng sobra. Pero sana naman, magbigay mo lang siya sa akin ng oras para ma-explain ko yung side ko. Kahit konting time lang.
Makahingi lang ako ng sorry at closure sa kanya. Then after 5 months, I found out na may girlfriend na pala siya. Sabi ng mga kaibigan ko, kamukha ko raw. Natawa lang ako pero pinipigilan ko lang talaga yung mga luha ko. Sabi ko pa nga sa sarili ko na, ba't naman ako maniniwala sa kaibigan ko? Alam ko naman na yung ugali nila. Then saktong Wednesday, may mass sa parokya namin. Nagsimba kami magkakaibigan. At doon ko nga nakita na may kasama ng iba si Zach. Doon ko nakita yung mga ngiti at tawa niya. Na sa una ako yung rason. Yung mga ginagawa niya sa girlfriend niya, na sa akin lang niya ginagawa dati. At ayun, eto na naman ako. Luhaan. Ang sakit. Palagi silang magkasama sa school, tuwing uwian, recess at kung ano-ano pa. Pero ewan ko ba bakit umaasa pa rin akong babalik siya. Nababalikan niya ako. Then nagkaroon ako ng boyfriend. At ni isa sa kanila, walang nakakapantay sa feelings na meron ako para kay Zach. After 7 years, akala ko totally healed na ako. Kaso nakita ko sa social media, nabuntis pala yung girl. Grabe yung iyak ko sa sakit. And a month after lang, ikinasal na sila. Wala akong magawa kundi umiyak lang ng umiyak. Ang sakit talaga. Ewan ko ba kung bakit? Siguro mahal ko pa talaga siya. Siguro hindi pa talaga ako nakaka-move on totally. Siya pa rin talaga eh. Pwede na sana. Kaso bawal na. Bawal na. It's been 7 years. And I can't get over it. Sabi pa nga ni Moira, di ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siyang mahal. And to you, Zach, know that you always have a place in my heart. No matter how much tears you brought into my eyes, my heart will always pray for your happiness. I love you, Bungaw. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Aya. At ito, ang aking secret vow. That secret vow